nakadali pa. Nakadali pa mga toy. Oh. Oh. Oh, yali mga toy. Yali na mga toy. Yon, isang mapagpalang araw sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. So yun, titestingin natin ito mga katoy, yung ano, yung pang salvage natin na sana makarami tayo mga katoy. So papatunayan ko sa inyo mga katoy na ano, napaka effective tong setup natin ito mga katoy sa pagsasalvage snagging. Salamat nga pala sa ano, sa sponsor to, Coleman Focus Global. Yun, thank you. So yun, dito tayo mga toy, oh. Dito parang tayo mga toy sa spot natin na to. Yun. Kasi di naman tayo pwede sa iba mga toy kasi maraming ano, madaming water lily. So yun mga toy, ito yung setup natin mga toy, yung nasa short video natin. So ito mga toy, size number 4 ito mga toy, itong triple lock natin. Tapos may sinker siya, may swivel din. So yun, ganyan lang siya mga toy. Tapos itong line natin mga toy, nasa ano to, bali 35 pounds. So ang kaya nito mga toy, nasa ano, 15 kilos. So kaya ako sinadya ito mga katoy kasi ano, pag sumabit dito mga sa ilalim kasi maraming sabitan dito, may mga plastic. So kaya natin i-retrieve. Dala lang yung sabit, katulad ng mga plastic or ano, kung mayroong mga panyo dyan. So makukuha pa rin tayo, di tayo masasayang yung ano, di masasayang yung triple lock natin. So yun mga, birada na tayo at ano, hapon na. So salvage ito mga tayo, tawag ito salvage or snagging. Atak lang tayo ng atak mga tayo. Mga toy, laki mga toy, laki. Ay sus, quick naman. Laki, laki. Yo, oh no, laki mga toy. First catch, mamaw. Mamaw mga katoy. Ay mga katoy, very effective talaga to kahit dyan ito nadaan. Kala ko mga katoy, ano na to eh, yung dalag. So yun lang, bumaon talaga. Huwag natin papakawalan ito mga katoy kasi salot to eh. First catch, mamaw. Natin ibalik to. Kala ko dalag. Diyan lang kayo mga toy ha. At ako'y gahanap buhay. Bakit wala na? Ginagawa mo. Yali mga katoy. Yali na mga katoy. Yeah! Oy!
mga toy. Oh, mamaw. No zero. Yun o. Laki. Tatapo natin ito mga toy. Huwag natin ibabalik sa ilog yung mga toy. Ano yan? Nagiging piste ng lawa. Oh. Puro giant ortiz ah. Puro ata giant ortiz mga kapatid. Bakit puro giant ortiz? Oh, yari, yari. Ha, yari mga to eh. Kaya mga to yun. Tilapia na tayo mga to eh. Ayos. A few moments later. Oh. Nakadali sana mga to yun. Mga to yun, nakadali sana, naputol. No, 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 no. Ano ba yung rad ko? Nakadali sana mga to. Ay, yung rad ko. Oh no! Sayang yung rad ko mga tay. Putol. Try pa natin itong kalate. Nagputol kalate oh. Kuya Paul, sponsoran mo naman itong ano, Kuya Paul. Itong rad ko. Oh. Malayo pa na ako. Yun! Nakadali pa. Nakadali pa mga tol. Oh. Oh. Nakadali pa tong putol mga toy. Oh. Oh. Nakadali pa rin mga toy kahit putol na oh. Ayos. So ganun talaga mga toy, maganda talaga tong sit-up natin to. Yung kung mag-i-snag kayo, ganyan lang. Oh. Nakadali pa rin ako. Kahit putol lang. So yun mga katoy, uwi tayo mga katoy, naka-apat naman tayo. Saka na buhay na mano kasi sa puro ano mga katoy, puro giant fish. Kaya matumal. Hindi natin na ano yung puta natin. Hindi natin na reach yung ano, puta natin na kalahati. Sa cooler. So yun mga katoy, bali. Okay lang yung mga katoy, naputol kasi itong ano ko mga katoy. Naputol kasi itong rod natin. Sobrang siguro nagkalamat dong sa ano, dalawang giant fish mga katoy, yung laki kasi. Ayun mga katoy, maraming salamat sa pagsama ulit. Pag-isa na mga katoy, hindi natin na-reach yung ano, kalating ano, cooler.
Thank you mga toy, thank you. Maraming salamat nga pala sa sa full support nyo. Maraming salamat, thank you.